Kasi gani kaili para mga tulid to. Uy, manakamyot. Ano ka makasawa? Ulit na aram. Ay, nang-mute ane. Dahil na. Mula. Tunga ba ito sila ni Chang-Chang? Ala, chis ka ilihan na. May ano naman na daan. May ano naman na daan. May tamsak na. May tamsak na daan. May ano naman na daan. Nagatamsak ako. Ikaw nang isad na. Ala, chis ka ilihan na. Sibig sa agad. Ang galong-ding dan. Unstable pa rin. May tren na. Tandaan ito, Preto, lahat ito halos personal pronoun. My God, my. Tama! Kailangan nyo lang ay mga lumang papel, iniwang kulay, at imahinasyon. Gusto ko makakita ng mga tuwa nyo. Magpadala lang ng larawan, video, o kahit ang mismong nalikhaan nyo sa happydad@gmail.com. Pareho man kasi ng si Loading. Puro loading. Kita-kita mo dito kung may nagasulod. Kaya wala mga loading ng patas na. Loading guys.
Dapat kira gitu rasa. Kira gitu rasa betul-betul kan. Mas ang ating bilang ng critical cases. Magaling ka talaga maisaan, Chester. Kaya nga hindi mo kayang talunin ang number 1 ng Kids Next Door. O, anong boto ka? Hey! Saan ka pumunta? Halika na! Yes, next door, Bardo Center. Unit automated route blocker outstanding. Initial flow within escalate. Number 1 for free house. Narinig niyo ba ako? Malinaw na malinaw, number 1. Hawak mo naman ngayon? Walang kahiwa-biwa. Ano bang oras ngayon? Chester na yun ay... Ano? Hindi man lang ang taka. Nakatul-tul na lang. Ibalik mo sa akin. Stabilizer ko, hindi gumagana. Buwang. Hindi Maria, kilala ka. Ay, hindi Maria, si Ate Trey. Okay ka lang ba? Number 1? Okay ka lang ba? Teka, nasan ako? Alam mo, nag-alala ako ng gusto sa'yo, Nigel. Talaga? Makinig ka muna. Meron akong top secret mission. Kaya please lang, huwag ko sasabihin sa mga matatanda na nakita mo ako dito. Ito sa isla. Walang matanda? Kahit isa? Oo, wala talaga, no? Halika na, ipapakita ko sa'yo. Siya nga pala, Katie ang pangalan ko. At ito, ang lugar kung saan ako nakatira. Grabe! Grabe! Napaka... Ice cream! Oh, ba? Ate Trey Sige! naman. Wow! Napakaganda naman! Alam mo, hindi ko makapaniwala na may ganitong lugar sa mundo. Matagal ko nang ang pangarap ko. Alam mo ba? Ang lagoon! Dumaan sa soda!
og sa Ross Jane. Ang 24 Ibis. Maningay ko sa bata ni Ross Jane Nainay. Buminyag sa 24. Ano pa nag-text? Nag-text pag-idol sa ima? Mati siya nag-text. Hindi. Si Jane. Waan pangayuan pa kapapapulahan. Napulahan pa. Napulahan pa nila. Ipaano lang sa kanila. Ngabto. Lima na mga yan. Kaya dapat, number one song with all. Ako sa
Dili na lugi. Hindi naman nakatamsak. Minsan kasi ang tamang paraan, ayun din naman ang paraan. Pero loading dili. Ano? Dili ang loading dili.
nila na nakatulong magpabilis ng pag-process ng information sa brain. Dali ng Nutriplex. Bilis ng pick-up. This Tuesday sa Chicabel, makakasama natin si Luis de los Reyes. Connected din siya. Kaya grade 1 of comic store. Pabili mo ang pera na magkakalit din si Kikoy para igala tayo sa New Zealand. Lahat yan dito lang sa Chicabel. Bawal ang tumawa. Bawal kumala. At lalong-lalong bawal sa plan. Bawal. Pero, pwede ka namang manalo. Tutok lang sa bawal na game show. Dito lang sa TV5. Exciting adventure awaits us every Monday to Wednesday mornings. Cartoon Network on TV5 Kids. Huwag palagpasin matunghayan. Bawal talentadong Pinoy. Tumutok tuwing Sabado, 8 p.m. Dito lang sa TV5. Bagong simula ang magiging maayos ang lahat. Ang maglilig sa syudad na ito sa pamamagitan ng dugo at apoy laban sa mabuti at masama. Maglalaro ka ba? Siyempre, magparaan ako ng paraan. Isang nakakabaliw na magbabalik o babag sa kailan ng magdama. Bakit mo na siya talin? Gusto ko lang lumalinaw. Magiging sumpa sa buhay ka. Ang sininang tayo na TV mo na. Gotham Season 2, Miyerkules, 4:30 p.m. sa TV5. Huwag palagpasin matunghayan ang husay ng mga Pilipino. Iriskan na Digital Max para magtutok sa bawat talentadong Pinoy. Dito lang sa TV5. Digital TV Box users, may scan. Huwag mo lang pasin ang bagong palabas sa TV5. Pindutin ang menu sa new remote, punta sa settings, tapos sa installation. Piliin ang factory report at pindutin ang OK. Pindutin ang password na 0000. Piliin ang yes na may pindot ng OK. Piliin ang auto-scan ng auto-search at Bawal ang tumawa. Bawal kumala. At lalong-lalong bawal sa plan. Bawal. Pero, pwede ka namang manalo. Tutok lang sa bawal na game show. Dito lang sa TV5.
sa inyo wala gumawa ng spelling homework kagabi? Pero po, maliban lang sa mga delightful children from down the lane. Salamat po mga namin. Napansin ko na. Kaya ipakita niyo sa classmates niyo yun kung paano ginagawa ang spelling homework. Oy! Sabi ka! Magaling! Mukhang tama lahat ang sampo. Isa to? Kalokohan! Makinig kayo! Alam niyo mga delightful children, sa susunod ng concentrate kayo sa paggawa ng quality homework kaya sa pinagmamalaki ng quantity! Alam niyo, baka mamasama pa ang ginawa ni Mom at yung kaysa sa mga pinasa niyo! Hindi ko na kayo mauwi ng ilang oras! Hindi ako natutuwa sa mga estudyante na hihina ng mahina! Kasi mas matawag na! Ang susunod na programa ay rated PG at nakakatayan kung ang mga magulang ay kailangan sa makakapanood. Siguro saka ko na lang pupurihin ang mga magaganda kong ginawa. Pagkatapos ko matulog na maayos. Nakakapagod talagang araw na ito. Parang nararamdaman ko may isang bagay yata ako sa Hindi, saktan. topic ko ng kwarto. Ika. Ang alam ko na sarap na yung pintuan. Eh di ikaw ulit. Dapat makapagpahingi. Sa atin ang pintuan. Sa pagbubukas natin sa pintuan. Nakakapagta kayong pagbukas sa pintuan, hindi ba? Oo, tama. Baka nagkaroon ng lapok ha. Ako naman ay isang buong magdamagat na ayaw maglagay ng scientific opinion. Alam mo ba yun, Bibi? Kaya naman ang kailangan ko lang ay patayin. Talaga? Hey, Dexter, sana ka rin ako siya. Parang nahitigil sa kama mo. Ayusin. Ayusin sa kasi pinigil mo ito. Kung wala mang i-stop kayo, salamat, Bibi. Wala ka na. Batahan kita ron. Paalam.
Wala pa nagdamgot eh. Nagdamgot na mga ano. Is. Lumabas.
Bilos Reyes, lima. Anak, ako mo. Mau yang satu tutup sa ano tutup baris ni Alvin. Ako niya. Ako sa Parang tawagan kong ito. Grabe, duwag na entry. Wala man yun. Ito, na ano ito? Asan ito? Pero ito, kamilyon pa na message. Hindi yan, bakit nila ito? Kamilyon, bakit nila? Kamara ba yan? At matawag na kung sila ito na? Iyan nila padakpan ba? Di ba, yung minsan nila kontak, minsan nila kita. Di ba, ginapadakap ba lang, 15,000, 20 na, 20 dapat. Tapos kaya saan dapat nila? Kontak na nila kontak. May madungagan pero iba naman ang makontak ko Ang nila. mga ni, dapat, diretso na lang siya. Para maano ito ka ngayon, pero kumili yung mga nito. Ito, nakuma. Kulong plato eh. Ang plato to. May nagsulod na. Ako ba ilagay ito? Masakit naman ang mga si ano, replay. Sino yun? Ano ako nagkaroon na lalaki. Okay. Hindi. Panubong na sa limang host. Sasabihin ko na nagkinain siya ngayon. Ayaw mo homework ko.
Tubig sa kalitan. Masih mau kasih gerak, ano niya, ano, administrator. Marang administrator, jacket ko. May jacket na administrator ko siya. Jamuel, may salamat sa pagpasok ko. Salamat sa pagpasok sa LS ko. Sa panahon ngayon, stress kung may COVID na. Kaya dapat, number 1 Solix for kids. Tanda lang temang may virus na bacteria. Ikaw ano hindi na? Pagdali agad ng ubo. Pakasama mo sa kids, may bago akong surprise!
Kasi mga legit dito, hindi kayo magsisisi. Inalikids niya. Digital TV box features. Through scan. Huwag mo lang pasin ang bagong palabas. Pagpipilitan ng menu, remote, pumunta sa settings tapos sa installation. Piliin ang factory default. Hindi natin sila pwedeng patulan. Ano sabi niya? Sabi niya, tama ang kutong-kutong tinukot niya ang mga batang to. Silang lahat. Hindi alam na niloko lang sila. Huwag sila ng masama. Kawawa sila. Hindi na alam umuwi sa kanila. At makasama mga magulang nila. Tulungan natin sila. Luffy, ako rin. Gusto ko rin iligtas sa mga bata. Sige, kung gano'n, ihatid na lang natin. Isa pa, interpretasyon lang natin na. Kung hindi natin alam ng dahilan, hindi natin malalaman ang totoo. Yun yung master, di ba? Pero, kung alisin ang Zoro, Sanji at Brook para hanapin kung saan napadpad yung samurai. Paalala! Sige! Babalik tayo lahat sa laboratorio! Hanapin si Master! Sandali, dito lang ako. Totoo nga na, hindi ko mapapataw. Ng gusto. Pero, nag-aalala ako sa mga bata kaya magpapantay ako. Oo, tama yun. Sige, dito na lang din ako. Ang kaya mo! Natatakot ka na! Pero, magiging maganda kung magwawala uli yung mga bata. Kaya ba? Itali natin yung malalaking bata. Ayoko ito pero... Sino pupunta sa grupo natin? Kami dapat. Kailangan namin lahat na magsama-sama at makita uli si Trafalgar. Kung hindi namin mababawi ang katawan namin. Ayos na nga! Ganyan naman ka dito ayos lang, no? Seryosohin mo problema ito! Si Master ang pinakapuso namin batala na kaligtasan. Naniniwala ako sa'yo. Tamang Natuloy-tuloy ang Bicol Sine sa Manga. Natuwaan muna tayo. Morning, yan, nalitik tayo. sa pagbabalik ng mga kwentong namamalit ng diwata. Ang kwento ng aking pinagmula, first local animated anthology series, Alamak Lunes at
Love Fest 825 na naman. Kasama ng paborito ninyong ahas lahat. Kasama ninyo sila from Wednesday to Friday at Sunday na umaga. Enroll na sa mga mas maging naging ating trabaho at activities na mapili. Let's make learning a habit. Sa GNL. Enjoyable activities para hanap ng mga chikiting at mga amazing facts and trivia. Kuminip sa favorite kong science barkadas. Mga yummy cookies, crackers, wafers, pretzels, at cakes. Ng Jack and Jill snack time favorites. And 99.9% of germs. Our Yum Plan is really clean. Remove all the virus and 99.9% of germs. For over 50 years, Safeguard has stood by the Filipino families. Now, with coronavirus, we face this challenge together. Washing with Safeguard removes 99.9% of viruses. Wash hands. Stay safe. Safeguard. May ano pa naman. Kahit sa sulok ng bahay, pwedeng umabot ang coronavirus. Yomex ang katapat. In 60 seconds, Yomex unstoppable. Big Choco Wafer or Double Choco? Basta chocolate wafer, and your pets. First step production. Pag namawis, hindi ko na iwasa. Pag amoy pawis, di yan amoy pawis. Amoy yan pag ang microwave, nabasa ng pawis. E paano? Kulat ka? Kaya niya na yung Guidance na Bright. Basta, sa Guidance na Bright, tanggal ang microwave na sa hindi na amoy pawis. Oo, pag walang microwave, amoy malinis. Kahit pawis, yung Guidance na Bright. Mr. Samurai! Nasaan ka na? Hanap na natin yung makabukas ng sandals niya. Ang bigat! Hoy, di ba gusto mo iligtas yung samurai na nawawala? Hindi! Sweet! Ha? Teka! Wala akong makainap kahit lalo pa mangyari sa'yo kung sila na mainit! Wala ka! Usap ka na maganda ko! Hoy, tama na! Kayong dalawa! Pinanigay sa isang ito! Hoy, bakas na ka! Makamanda ng sandals. Hindi na sandals! Kung gano'n, sabay sa Admiral ng Marine ito ang puso ni Squashman. Kaya talaga kapamilyan ako ng lusoy. Walang duda. Gustong nilang i-report ang nangyari. At dahil nawasak ang barko nila, pupunta sila para maglako ng isang barko sa akin. Siyempre, maganda ako na ito. Anong balak mo gusto? Hindi rin siya problema. Kayong maasikaso na sa grupo niya, ibabalik nila rito ang mga bakit. Aba, kahit pa iwan na mag-isama ng mama, magtatagal mo pero hindi naman sila dito ng host. Ay, sabi sa akin ni Muriel, kailangan mo naman mag-iingat sa pagtapos sa store. At dalawang hindi nagmimindis kahit kailan sa sino ng target nila. Ang hiperintuan ng kabunduhan ng snow. Ang net. Anim na lang sila. Salir. Akala ko pa naman pahihirapan nila tayo kahit konti. Ang mabuti pa tapusin na natin sila. Katulad na, pag ng biyerno,
Pagugas ano ka mo? Cool. Sige. Ang susunod na programa ay rated PG at nubay ang gabay ng magulang ay kailangan ng mga batang manonood. Nawa ang tambay. Puro manuin. Sino ang tambay? Wala nga sila dog food dyan. Wala. Butangin na siya. Butangin. Isang eclipse o yung bahagya o ganap na magdilim ng kalangitan. Tungkol yan ang kwento natin ngayon. Ang pagka, ang pamunawa, ang pitong buwan. Panahon, may isa Tapos na. biniyayasin mong ibathala. Wala na sabi. Ngayon na tayo. Bakit? Tinakot sa ako. Ngayon daw, mag-aaral na tayo. Sana'y nga kung kay tagal na magkatago sa Kay, ang dali mo nagbalik ako sa tulog ko. Maasa mo po. Amo na mga gagamit ako ng mga taan. Para tuloy ako. Tangay na alcohol ka. Mura man eh. Pagsagon ka mo eh. Pag lang sa lang sa gali. Kaya ba sa alcohol? Samot lang yung alcohol lang sa kanya. Okay, sige mo na natuli na kay. Natuli na. Nag-video ko mo ito. Nag-video ka mo? Ano, sige, kung nasabay ka o tapos na pala sige. Actually, direct ko tuloy yun. Ano sabi ni Uno? Pwede ko isipin. Ha? Isipin. Kaya ko may bangs. Oo eh. Oo eh lang ka. Ano sa ilo? Kay Ate Olga siya, di kaila. Mama, OP, di pa. Kay Ate siya niya. Kay naano siguro, gas-gas. Sige ko. Kailan sa mga bata. Ate kaya. Kinagit. Ayaw na pag. Sa mga nagkataon na gano'n na. Naguro na yung pa-pa. Gini siya. Salamat. Gabing-gabi na bulan. Hindi na. Ate kay. Ito doon lang tumbal dito ha. Oo. Kung nakapag na gilog. Ito malot naman sila. 50. Tiki-tiki dun nila. Ang sa paman natin yung ano sila. Hanggang kada adlaw sila. Baka ano sa papa mo. Nakaitos. Iyo pagbabad sa ano. Iyo pagbabad sa ano. Ano kayong magandang laruin ko? Alam ko na. Pag ano, pag-download mo yung tanan para ma-off na.
Nagkadagada lang ka mo. Ako nagkadagada. Ang sarap, ang sarap ng samak. Diri na ako sa bansa. Ang sirasi ng samak. Ano da isi ako. Kebunan belum tahu. Pagpukaw niya. Pula lagi tiga na. Ay, kaya pinawaran mga turo na sakto. Magsipin yung ulo. Kapalit mo na kung gano'n isa. Ako ako bigaret. Pag yan yung asa plastic ang ballpen. Patay. Play all day. At home all day. Keep it a kid. And get a boost of freshness with the 12-hour freshness powder from Johnson's Powder. Made from 100% brewed and bottled the same day. So choose C2. Choose what's naturally refreshing. Para sa inang masarap, I choose Ajinomoto. Justin, always choose Aji seasonings. Kami ang Energy Generation, and we grew up with a healthy breakfast. Not just some days, but every day. That's why may energy kami to reach for the sky. Energy to pursue our passions. And energy to power through the day. Banda pa lang kami, araw-araw na tinda ni Mommy ang Energy. My Ate Kai, nutritious cereals, napindot na yun sa end. and egg. Mom, thank you. Pero pindot ka na sa end. Huwag may ating pawis, nakakahiya. Ligo lang, kulang. Because it She never really discussed it with us. To this day, she didn't discuss that. You never want to tell your child that the father don't want them. The girls was pretty much okay. Paano ka man makaaram? Oh, jakiti. Istorya ni nanay. Mahal ito, istorya ni nanay. Jacket ito? Dapat may jacket ka na store nila pag ka nang gamit. Para malaglag ka nila.
probably started there. I really have no direction because when your mother's working 3 jobs, Bawal at tumawa. Talaga ang budget kada district. Bawal supply. Ang dami namang bawal. Pero, pwede ka namang manalo. Tutok lang sa Bawal na Game Show. Dito lang sa TV5. when he was a janitor at the Dallas Fort Worth. Tagdo ng ipon. Salamat, Tia. Tanggapin mo ito. Bilang pasasalamat ko. Ganyan na yung kapag naipakain sa iba. Yung kumain yung sa hindi, ang magiging awit. Sorry, Jim Crow and a anti-democratic. It's not only that, because we want you to have the best. those were the best years of my life. Just like any other married guy. Gusto pa rin magka-baby, di ba? May kulang, parang kulang sa level of
kababaran. O kasi wala Hindi. Hindi ako mag-asa sa mga kasi siya Gusto mo nila. Ay, magkita magaling. Mayate. The colors, the pastures, Dili mo siguro? almost perfect. It's Celeste. She's taking us the same day she Wala did ko me. ang pwesto yung yun nag-gusto sa iwas ko. There's something wrong with Mary. She won't answer me. She's crazy. Ang maganda
Ikaw, sultan. Tapos. Tore up the main cell, along with the radio and the Wi-Fi. Cell phones are missing, except for what's in the jetty. We have no more gas. I can get a number 3 that's full, but without the others, we have to wait for the wind. No GPS or sonar, how will we even find Hamilton? And Mary's still sick. I'm plotting your course to the nearest shipping line. We're getting off this. Kasi minus yun. Itsura mo kapag takot ka? Virus ng bakterya lang.
mat ko. Electric na. Hala. Mga, kaya pabunod ka ang mga ano sa siglig ka. Pagkalat na. Ano yung ganun? Ba't ko? Oo, pagkalat ko yun. Siguro. Ba't ko pala yan? Ito ba sila may saga? Ayaw na ko yun. Ayaw na sila may saga. Ayaw na ko sila inabot na. Ano ba ka daw? Pero, Ito, ano yan? Nasa may gitid. ito pa sa ilang damo. Ilang sa rin. Tapos maparma ko. Sa ngayon, mas magaling ang iskalan, tanggal ang sakit pati maga, kaya mas masaya. Try mo na! Mas magaling ang to. Lahat ng sodium is a generic name of iskalan if symptoms persist, consult with a A message from Silver Swan. Sa panahon ngayon, kailangan nakasisiguro ka, lalo na kung saan at kung kaninong mga... Kaya dito tayo sa sigurado, lutong bahay, luto ng mga kamay ni nanay, kamay na may pagmamahal, at sarap ng Silver Swan soy sauce at Silver Swan sukang puti. Subok ng pinagkakatiwalaang pangalan. Silver Swan. Sabi ni nanay, sigurado yan. Walang labis, walang kulang. Silver Swan. Sa totoo lang, di nagayang friend mo para mangumusta. Believe me, ang kasunod niya. Mangungutang sana ako eh. See? Patay kang bata ka. Sana mangungutang siya para bumili ng Orocan Kulit Cantina na 1899.75 pesos SRP. Totoo lang, nabenta na kita na hindi mo alam. At sa totoo lang, ang nangungutang mong friend, pwede mong isinzon. Ako, hindi. Hindi mo naman ako nakikita eh. See? Sa Orocan, maayos ang buhay mo. New life? Ngay makapagbasa. Kanya, at kumbaga,
Mga 9:30 at 10. 10. Alas 10. Sabaya. Mga misis, may pasabog na hindi nakakapingi, kundi nakakabango ng damit. Ang Charm Capcon ay may Stay Fresh technology, kaya damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Subukan na ang Charm Capcon Bango Kabloom! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. And other flu-like symptoms, be responsible and please don't go to work. Please consult a doctor or a health professional ASAP. Para sa mga walang direct contact sa doctor, you may call the DOH COVID hotline 02894-COVID or 02894-26843. A public service reminder from ACS Manufacturing Corporation, maker of smart dishwashing. Ito na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicolian. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Kiala! Mula sa Mahiwagang Purnay, January 29, 2020. Bago mag-lockdown ang buong metro, usap sa amin ang tiyuhin ko na doon muna kami matulog sa lumang bahay nila para may kasama si Lola. Na-admit kasi sa ospital ang misis ni Tito na may problema sa pagbubuntis. Pinagbigyan ni na Mama at Papa ang hiling ni Tito at Tita. Nag-impake kami at pumunta sa lumang bahay ni Lola. Pagpasok pa lang namin sa lumang bahay ko, parang mabigat sa pakiramdam ang entrada ng bahay. Hindi ko masyado maipaliwanag yung feeling, pero tumuloy pa din kami. Hindi naman kalakihan yung lumang bahay ni Lola. Tuwing pupunta kami dito, lagi may sirang parte na kinukumpuni. Matagal-tagal na rin nang huli ako nagpunta dito. May pwesto ng nabago at na-renovate, maliban sa isang bahagi. Sa bahay ni Lola, may 2 kwarto na magkatapat ang mga pinto. Sabi nila, malas daw yung ganon. Nila ito pinapabago. Nang dumating kami sa bahay, wala na ang tito ko. Nasa kusina naman ang lola ko at nagluluto na almusal. Nagmano kaming magkakapatid pagkatapos ay naglaro na sila sa sala. Ako naman, bilang masyado mausisa, inikot ko ang bahay ni Lola.
Ang pinakaayaw ko talaga na parte nito ay ang mga kwarto at kusina. Matapos kumain ay nakatulog ang mama ko. Yung papa ko naman, nagpunta sa computer shop ang mga kapatid ko. Ako naman, nagpunta muna ng banyo para umihi. Mula sa banyo ay matatanaw mo ang sahig sa labas dahil may uwang ang pinto nito. Maya-maya ay may narinig akong yabag na mga paa sa labas ng banyo. Ma! Lola! Ikaw ba yan? Nagpatuloy ang yabag ng mga paa papalapit sa pintuan ng banyo. Ilang sandali pa, huminto ang tunog at may nakita akong mga paa na nakahinto sa tapat ng banyo. Nagsimulang magtayuan ang mga balahibo ko dahil nakakakilabot ang mga paa. Maputlang-maputla ang nakayapak na mga paa at nangingitim na ang mga kuko nito. Yay! Kaya nga takot agad. Ngunit, hindi ito ang mga paa ni Lola o ni Mama. Nagsimula na akong maiyak dahil sa sobrang takot. Tinawag ko ng tinawag ang mama ko. Mabuti na lang at nagising siya sa sigaw ko. Nang marinig ko, laho ang mga paa. Hanggang sa paana ni Mama ang bubungad sa may pinto. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka umiiyak dyan? Masyado mo naman tinatakot ang sarili mo. Sabi ni Mama. Hindi na ako umimik tungkol sa nakita ko. Hinayaan kong humupa ang galit ni Mama at inisip ko na lang na namalikmata lang ako. Namang kababalaghan ang aking nasaksihan. Inutusan ako ng mama ko na magtapon ng basura sa labas. Dumako ako sa may gilid palabas ng bahay. Pagbukas ko ng pinto, bigla ako napaatras dahil may naaninag akong itim na figura ng tao. Hindi ko maaninag ang mukha nito. Matingkad na kulay itim lang ang nakikita ko. Sa takot ko ay naibagsak ko pasara ang pinto. Huminga ako ng malalim at napadasal. Muli ng pinto, wala na ang itim na figura. Nakahinga na ako ng maluwag. Itinuloy ang pagtapon ng basura para hindi ako mapagalitan ni Mama. Lumalim pa ang gabi. Naglatag na ng mahihigaan sina Papa at Mama sa sala. Sa kalapit nitong kwarto naman kami nakapwesto ng mga kapatid ko. Mahimbing na ang tulog nilang lahat. Ewan ko, pero ako, gising na gising pa rin ang diwa ko. Inisip kong maririnig din ito ni na Mama at Papa dahil doon naman sila nakapwesto sa labas. Pero nagkamali ako dahil parang ako lang ang nakakaramdam ng mga bagay-bagay. Malapit ang pwesto ko sa may pintuan. Rinig na rinig kong huminto ang mga yabag ng paa sa tapat ng pintuang ito. Maya-maya ay dahan-dahang bumukas ang pinto habang ako naman ay nakapikit at sa dingding ang pagbukas ng pinto. Nakikiramdam ako habang nakatulukbong ng kumot. Nagpatuloy sa paglalakad ang mga paa. Huminto ito, kaya nga huminto ito malapit sa may paanan ko. Sisilipin ko na dapat kung kanino ang mga paa yun nang biglang may tumawag sa akin. Kuya, kuya! Bulong ng bunsong kapatid ko. Wala ang kapatid ko.
Pero laking pagsisisi ko nang alisin ko ang nakatalukbong na kumot. Kuya, may humila kanina sa mga paa ko. Takot na sabi ng kapatid ko. Pagdilat ko ng mga mata ko, bumungad sa amin ang tatlong may itim na figura. Ang isa ay nasa paanan ko, ang isa ay nakasilip sa may pinto, at ang isa naman ay nakalutang sa kisame. Kikilabutan ako ngayon. Imagine tuloy ako. Napatingin ako sa may Itim sila at walang mga mukha. Doon na ako napasigaw na agad namang narinig ng mga magulang namin. Napilitan kaming pumikit ng mga kapatid ko at nagdasal. Ilang sandali pa, naglaho na parang bula ang mga itim na figura. Sabay naman na pagdating ni na mama at papa. Nang may masmasan kami ay ikinuwento na namin ang lahat. Simula ng araw na yon, nagdesisyon na sila na ibenta na ang lumang bahay ni Lola. Sinusubukan ko ng kalimutan ang malagim na karanasan kong ito. Pero hindi pa rin maaalis ang kilabot ko sa tuwing maaalala ko ang mga nakita ko. Ng mga kapatid ko at natuto na kaming magdasal ng taimtim araw-araw. Ako po si Anthony, isang tambalanista. At ito ang scary story. Hala, legit. Akala ko kanina fiction lang. Akala ko regular lang. Gusto lang yung magpakitang gilas na nakagawa siya ng ganyang kwento. Pero totoo pala. Kala ko natakot. Nakakatakot. Napapatingin tuloy ako sa paligid kasi mag-isa lang ako sa kwarto ngayon. Tapos sa kisame, daan ako tumitingin. Ako nga partner, sakto na kwento ko yung tatlong figura, mag-isa lang din ako sa kwarto. Pagtingin ko na napunta yung mata ko dun sa maniki namin maliit. Oo. Nakakaloka talaga. Tingin mo sa kanan mo, nasa gilid mo na. Oo nga eh. Ano naman sa gilid Naglalakad mo? Oo, ang liliit ng mga yabag, no? Nakaka-learning. So anyways, may mga bagay talaga na may mga bagay na hindi mo maipaliwanag at may mga bagay at may mga bahay na may mga history. Pero sabi sa akin ni Nick, minsan hindi ito sa bahay eh, minsan sa tao siya eh. Yun ang nakakatakot sa tao, partner. Ang kapit ay sa tao, hindi sa place. Kasi kung sa place, yun na yung best na what you can do to sell it. Diba? Ibenta ko na lang kasi ano tawag dito,